It has been used as a platform to share advocacy and to inspire others. So at this very moment, we have been graced with one of Bacolod's social media influencer, a vlogger, and entrepreneur. Ladies and gentlemen, let us give it up for Mr. Adam Narpio to give us his inspirational message. Nangyaka. Doon lang mga mamao na lang. Doon ka luyaw. May ma-wave na TV yan, Ebyo. Hindi na ligaw wave ko. Nangyaka sa inyo. Kinapyo. Ako kinapyo. Eh, oo, ano na diyan? Limana mo na ako. Hindi na ito anak mo. I was once sa tiringang posisyon sa inyo sa muna. Kapungpok mabuda sa muna. And I was wondering before, gambay ko sa muna, paano ko di ka ko sa stage man? What will it take for me na makatungtong sa stage kag makakambal ako sa inyo? Kinandan pa lang ang mga teacher dito. By the way, shoutout sa mga teachers na ano. Second, kinandan pa lang ang honor student dito. Ikatatlo, kinandan pa lang maging politician dito para digdig. So the short answer is, normal galing ka tao, pero sa ako, hindi man din. Ako galing si Adam. Inyo nga kalin! Kalin! Kapin na mo yayaw sila? At least kalin lang ako. Gusto ko i-discuss inyo actually is ano ba na maging kabanan. Siguro ari ko dito today, it's because kabanan lang po. Actually, dream ko dito sa buong. And the day that dream came through today. First ever ko din ari ko dito. No? First ever again, kung kinindream ko sa muna na makatindog ko din sa inyo, makahatag ko sa ako niya, gamay nga ma-add sa inyo nga value ba na. Bisan hindi nyo ko matungduman, pinakataw, pero at least matungduman nyo ang i-share ko sa buong sa inyo. Ano ba yung gusto na tuturo magkaon dyan, Ibio? So, gusto ko i-share sa inyo ang first ko yung kabalan ng moment. No? Kinandan na subong sa opinion, yung kinandan kabalan, kanagigyan sa subong panahon. Nabuo ko nakita ng mga bataan nga, I'm sorry to say, ubi. Hindi give up. Kung tayo lang problema, ani-breast. Ang important, para matugang-tugangan pa ng inyong mga magkabagsik. Ka-share sa inyong turning moment, kung hindi nga magiging kabalan, was, din pa na ko kami ang bigat. Ako mga parents was, empleyado. Ang among life before was paycheck to paycheck. Kaya lang inaabas sa mga ko niya hard up dito ta. So anong ginubra ko? Instead of me focusing sa problem naman, I focused on the solution. So hubin pa ko yan, insip pa lang ko, nag-ubra na ko yung sa Northwest. At a young age sa Northwest, at 15 years old. So kung mga 15 years old, hindi ka ba lumang sakay sa jeep? Hindi ka ba lumang bakal sa Changi? Sa summertime, ubra ko sa Northwest. Nag-ubra sa may baligyan ko Bartolina, baligyan ko Bullpen, as nasa cosmetics, nasa ito ko. Huwag yung bagay ko. But then again, kabalan ko. I need to solve a problem. Huwag mo lang ba yung kwarta? No? So nag-ubra ko yan sa Northwest. Doon sa Northwest na muna, 91 pesos per day. Subong gaano bata siya, hindi ka ba? Ma, wala ka kwarta, ma? Are you kidding? Punta sa mga tandaan ko nila. Only 100, ma? Paano mo nila ka makalasudan, ma? Sa una nila sundo ng namon to, 91 pesos for working 10 to 12 hours a day. At indog, no, pamuntos, pakarton. I was 15, iwang-iwang sa. Gwapo lang ko, pero iwang. Subong gwapo lang, ang nakinawas.